Gusto mo bang kumita gamit ang recipe na ito? Kaya to this video ay i-share po natin yung isang kilo na harina, 500 grams na harina, at 2 cups na harina. Kompletuhin na po natin yung video natin na ito para po sa gustong magnegosyo at yung gusto lang po na pangkain lang. Nag 4.9 million views po tayo sa ating dunungbo sa tuhog-tuhog. Para po sa ating mga bagong followers, ito po yung ating video noong September 6, 2023. Panoorin nyo po ang mga palangga. Ito po yung patok sa skolkante na binibinta po namin. Isabing ng mga teachers, ng mga kaibigan ko, i-vlog ko rin daw kung paano ko ginagawa yung palagi talagang naubos at minsan kulang patagalaga mga langga. I-share natin tong recipe na ito para mapakinabangan din iba, ng iba na mga nanay na gustong magtinda. Kahit wala kayo ditong door roller, pwede imasa nang mano-mano. At prito lang po ito, pwede mo talaga itong pagkakitaan mga langga. Ayan, kung marami na yung kumikita sa video natin na yan, ay tiyak naman ako ngayon sa ating video recipe na ito. Ay kikita ka dito at wag mo itong palalampasin kaya si Mula na po natin. So dito sa ating mixing bowl, ito po yung ating mga ingredients mga plangas sa ating video screen. Meron na po tayo ditong asukal, asin, yes, at yung ating bread improver, at yung ating margarine. Yung ating video procedure ngayon ay eh, gagawa po tayo ng isang kilo na harina. Isang kilo po na harina yung ginagawa po natin sa ating video ngayon pero maglagay po ako dito sa ating video screen ng kalahating kilo na harina kung gusto kang gumawa lang ng half kilo lang at kung gusto mo naman gumawa ng 2 cups lang ay ilalagay po natin dito sa ating video screen. Ito po yung ating recipe ng ating half kilo na harina. Ayan sa ating procedure dito pag nailagay na po natin lahat yung ating mga ingredients at yung ating tubig ay tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago po tayo maglagay dito ng ating harina. At ito naman mga palangga, yung gusto po ninyong gumawa ng 2 cups lang na harina, ito po sa ating video screen, yung ingredients po natin sa ating 2 cups na harina. Ayan po mga palangga, screenshot nyo lang po. At yung ating isang kilo na dough ngayon ay simpre may kabigatan din ito pag imasa po natin ng mano, -mano ay pagtyagaan nyo lang. Yung inyong dough ay iristil nyo lang muna ng isang oras bago ninyo masahin ng mano, -mano para ito'y malambot, para hindi na tayo mahirapan sa pagpagkinis. Mas maganda kung mayroon tayong spiral mixer o kaya dough roller para mas mapadali po natin yung ating mga paggawa. Yung aking dough na ito ay dinaan ko ito sa aking dough roller at cut ko lang ito sa mga maliliit lang. Nasa 6 to 7 grams lang po ito. Magdas lang po tayo dito ng harina sa ating plancha. At i-form lang po natin ito ng pabilog at nang matapos na natin itong putulin lahat mga palangga at mag-form ng pabilog, ay paalsahin lang muna natin yung ating dough ng isa hanggang dalawang oras. At pagkalipas ng isang oras at kalahati ay medyo malaki na yung aking dough ay lutuin ko na po itong mga palangga sa mainit po na mantika. Sa ating isang kilo na harina mga palangga ay marami na po tayong nagagawa. Hayan at nang lumamig na yung ating mga maliliit na donut balls ay lagyan lang po natin ng condensed milk para po dumikit yung ating coating. At ilublob na po natin dito sa ating powdered milk. Milk boy po yung milk powder na ginamit ko. At gumamit lang po ako dito ng 10 oz na plastic cups. Sa isang cups po ay nilagay ko po ay anim na piraso. At sa isang kilo po natin na harina ay nakapaglagay po tayo or nakagawa po tayo dito ng 46 cups. At maglagay lang po ako dito ng plain lang na condensed. At pwede din tayong gumamit dito ng iba't ibang flavor ng ating condensed milk. Like pandan, OB, or mayroon ding chocolate condensed milk, yung Jersey brand lang po. Ito po yung gawin natin yung toppings. Ay, yan na mga palangga, sana po ay huwag po ninyo itong palalampasin yung ating recipe na ito kasi po ang pintahan dito ay 13 to 15 pesos kada cups. Ay, malaki po talagang tutubuin natin at kayo'y mag lang bago kayo magbinta. At yung nasa video po natin, ang donut sa tuhog-tuhog ay parihas lang po ito ng ating timplada. Pwede niyo din gawin itong donut sa tuhog-tuhog. Pwede po ninyong itong ituhugin sa ating barbecue stick. Sim lang naman ito mga palangga. Kaso nga lang yung sa video po natin ay 13 to 15 grams po yung ating putol doon. Medyo malaki po yon. At tag-15 pesos naman yung pintahan doon. Sana po ay may natutunan at sana po ay wag nyo talaga itong palalampasin. Ulit-ulit. <laughs> magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong kaimday tinaway. Maraming salamat at bye-bye!